Hello, everything. How are you to find out? Hello, Sis Debbie. Ayan, Ate Pilipina. Hello. Salamat. Ayan, may premiere daw si Sis Debbie, guys. Puntahan natin. Wait lang. At Ayan, in 4 minutes. Ayan, 4 million. Hi! Char Kusina Vlogs. Hello, Kapsat. Thank you. Kapsat BD New Zealand. Ayan. Hello, hello, mga team Lugit. Ayan, Sean Red Vlogs. Ayan, may premiere po si Sis Debbie, guys. Baka naman, pwede natin puntahan. Ayan, salamat sa patamsak. Yan, Kapsat. Ayan, may jacket ka na, Char Kusina Vlog. Tamsak na po. Ayan, salamat. Long time no see, but now see now. Hi! Hi, Bal! Hello! Mega shoutout Kapsat host, sabi ni Bal. Ayan si Bal. Bal siguro yan, si Bal Tambayan. Hi, Jin TV! Hello! Ayan, Jin TV. Ayan guys, kung gusto nyo po, puntahan po natin yung premiere ni Sis Debbie, guys. Mag-uumpisa na po. Na makabandog mat agwaiti. Hello po, sabi ni Jin TV. Ayan, Jin TV. I-play kita po. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo, guys. Wait lang at ibaba ko yung bahay ni Jin TV. Ayan guys, tikitan po natin si Jin TV guys kasi baby pa lang po ang kanyang bahay.
Ayan, Dancing Diva. Busy muna at busy pa sa work, sabi niya. Sige lang. Hi, CJ Flores. Hello, sis. Ayan, Lynn Vision Production, BG. Sabi niya, salamat sa pa-BG. Work mode na muna, mi. Ayan, thumbs up done, sabi ni CJ. Ayan, thank you, thank you. Ayan, may premiere po si Sis Debbie, guys. Baka pwede po nating puntahan. Mag-start na po yung Hi, Sis MCS Channel. Hello. Salamat sa pa-BG MCS Channel and Lynn Vision Production. Work mode muna si ako. I'll be right back then. Thank you po, sabi ni Jin TV. Sige, ako na lang bahala maglapag ng bahay mo, Jin TV. Hopefully, may didikit. Sabsat at the premiere mo ko 1:30 p.m. Pinas time. Beken, amen. Sige, sige, sige. Ayan, harang Madam Ho, sabi ni Benji. Ayan, thank you so much, Benji. And the joy of April. Ayan, dito lang ako sis, sabi ni CJ. Sige lang, salamat. Ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Magdikitan. 7 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, anti-Pilipina. Ayan, may palipad si Sis Debbie.
Ayan, Kabsat B, di halang-halang. Harang sis ulit, sabi ni CJ. Ayan, magmahalan kayo dyan, guys. Ayan, Kabsat Simply Higgins vlog. Hello. Ayan, dito ni Kabsat Simply Higgins. 6 million thumbs up dan, Kabsat. Salamat. Wait lang pala. Vlog Tambayan. Hello. Uy, may palipad. Salamat, Kabsat, sa palipad. Salamat sa pa-jacket host, sabi ni Valde Benyaranda. You're welcome. Wow, dala. Salamat, Kabsat. Kabsat Simply Higgins po. Love. Sige. Ayan, Mimi, Alan, hello, Kabsat. Hello, nimbag nga rabi imot. Kefayat. Please greet my friend Kiyata Kiyata from, hi, Kefayat, from Pakistan, from Kabsat Lubi. Ayan, hi, Jessica Ramos. Hello. Patamsak naman premiere, guys. Thank you, sabi ni Kabsat Simply Higgins. Ayan, patamsak naman sa premiere ni Kabsat Simply Higgins, guys. Ayan, Kabsat Luby, kumusta? And then, Kabsat, I miss you, Kabsat. I miss you too, Kabsat. Akyat ka na dito para agbulabog. Miss you too, Kabsat. Kumusta? Ti pa nagbiag dito Dubai. Ito trabaho? Tata? Naka-premiere si Sis Debbie. Three months na panggabi when at the work ko. 3 months panggabi. Wow, ingat ka lagi dyan. At least sa trabaho, di ba? Mas malaki dyan sahod dyan kaysa sa YT. Ayan, patamsak naman po ang premiere ni Simply Higgins Fang.
Ayan, Ukim Laad, sabi. Ayan, Honey Bunny. 5 digits lang kabsat. 5 digits. At least ada, dinakpay PM, sabi ni Honey Bunny. Makinam laab, miss ka, una yan duldo. Karaw. Si Bibiyag kapay gayam, kapay laad, PM, sabi. Ay, naku, bahala kayo dyan. Nabastart ko mama ka hang Minecraft. Bro. Please stop. Ano ng mga adik? Ayan. Ako din laad nagsisipon, nag-iipon, nagsisipon. Please greet my friend Machi from Nepal, Dudong from Nepal, and Kafai from Pakistan. Ayan. Shout out to you, Machi from Nepal, at saka si Kafai from Pakistan. Ayan, thank you so much. Hi, shout out sa inyo. Shout out sa inyo mga kaibigan ni Kabsat Luby dyan sa Dubai. Ayan, hi, shout out sabi ni Honey Bunny. Ayan. I miss you SBC, sabi niya. I need $100K. Grabe naman yon. Para sa mansyon ko. Ayan, miss you, Kabsat Ilocana. Miss you too, Kabsat Ilocano. Ay, Kabsat Ilocano. Ay, may palipad. Ella, thank you, Sis Debbie. Thank you. Ayan, guys, yung mga hindi pa po nakakapanood ng premiere ni Sis Debbie, kani-kanina lang, katatapos lang po. Puntahan po natin. Hello. Na? Ayan, please connect to our super chatter, Sis Debbie and Simply Higginton. Oh, ang dami naman yan, ah. Ang dami naman yung super chat mo, Kabsat Luby. $25.
Ayan, harang manin, sabi ni Kapsat BD New Zealand. Ayan, I miss Kapsat Debbie. Ito, nasa work, Kapsat Debbie, sabi ni Kapsat Luby. 10 million in the house. Ayan, Aris Burikat. Hello. Good morning, madam. Madam talaga. Hi, Aris. Hello. Bujingjing Family Vlog. Ayan, Titan. Hi, Bujingjing. Kumusta? Maglapag ka na ng bahay mo dyan, Bujingjing Family Vlog. Ayan, nasalamat sa pag-BG. Premiere, patamsak daw po yung premiere ni Kapsat BD New Zealand. Wait lang, mapunod-puno dati. Tamsak lang, sapat na. Ayan, naglapag ng bahay si Nila, bala ito eh. Api, nakopya mo ang amin ah. Ayan, tamsak na po, madam. Ayan, salamat daw sa patamsak mo, Bujingjing Family Vlog. Ayan, makipagdikitan ka at dikitan mo yung may nga binababa ni Nightbot para makadami ka ng subscribers. Makipag-unahan ka dyan para makarami ka ng banana. Ayan, 8 million in the house. Hello, hello. $8 million in the house. Naawan ni Kapsat Lubin.
Ayan, the Joy of April. Puntahan mo si Sis Debbie Bustamante, si Honey Bunny Cheche, si Kabsat Luby, si VD New Zealand, si Bujingjing Family Vlog. Puntahan mo, Kabsat, para makaisda ka ng kahit ano lang. Ayan, Shamra, hello, hello. Tamsak ho, sabi ni Shamra. Ayan. Salamat. Ayan, nandyan pa si Kapsat Dancing Diva Channel, si Marty Diego. Ayan, magdikitan kayo dyan. Magmahalan. Wait lang, magpapalaro nga ako. Ayan, sinong gustong maglaro dyan? Press 1. Ayan, Shembra, tamsak host, sabi niya. Salamat. Ayan, 10 million in the house. Hello, hello. Playing po kay Debbie Bustamante, sabi ni April. Kahit 10 minutes yan at 10 minutes yan, ta Joy. Kahit 3 minutes lang ang panoorin mo, okay na yan. Ayan, the Joy of April Vlog. Salamat po, balik me, sabi ni Sis Debbie. Ayan. Thank you so much. Wala yung mga gustong maglaro dito. Ayan, ayan. 10 million in the house.
Salamat, Lynn Provision, sa pabigi mo dyan. Thank you so much. Ayan, sis Smile. Hello, bigi lang isi pa, sabi ni sis Maripol. Okay, salamat sa pabigi. Hello, sabi ni sis Smile. Hello, hello. Hello po, Bujingjing Family Vlog, sabi ni. Ayan, magbaba kayo ng bahay niyo dyan at makipagdikitan. Dikitan niyo yung binababa ni Nightboat, guys. Busy lang sisi ha, sabi ni Shembra. Sige sis, salamat. Working mode ako sisi. Sige sis, salamat sa pag-busy. Thank you. Mwah. Ayan, sis Debbie Dan po, pulpak, sabi ni April. Ayan, magdikitan kayo dyan, guys, para makarami kayo. Ayan, si Kabsat BD, may premiere po in more than 1 hour, si Kabsat BD. 2 hours pa pala. 2 hours pa bago mag-start ang kanyang premiere. 1:30. Second harang, sabi ni Smile. Thank you, thank you. Ayan, 12 million in the house. Bal Peñaranda, here lang ho, sabi niya. Sige po, pwede ka pong magbaba ng bahay mo, Kuya Bal. Hi, the joy of April, sabi ni Bujingjing Family Vlog. Salamat, host. You're welcome po. Sa mga hindi pa po nakadikit sa akin, mag-iwan lang ng bakas, guys, para mabalikan ko po kayo mamaya-maya konti.
Hello po, Bujingjing Family Vlog. Gandang araw. Ayan. Iwan lang po ng bakas, guys. Nood na rin at least 1 minute bago tikit kalembang. Salamat, sabi ni Kuya Val Venyaranda. 13 million in the house. Hello, hello. Ayan, nandyan pa si Auntie Pilipina. 4 minutes ad, sabi ni Sis Debbie. Ayan, Kakas Channel. Hello, Kapsat. Hello, Ading. The Joy of April noted, sabi ni Val. Ayan. 22 tamsak, sabi ni Kakas Channel. Harang again, sis, and again, and again. Salamat. Watching Val. Ayan. Magdikitan kayo dyan, guys. Dan, harang, and tamsak, sabi ni Ate Marisa. Ayan, 14 million in the house. Ayan, yung gustong maglaro ng karera, mag-press 1. Hi, Kakas Channel. Harang Dan, sabi ni Smile. Ayan, Kakas Channel. Hello, sabi niya. Ayan, hello si CJ Flores, sabi ni Smile. Ayan, magdikitan kayo dyan, magmahalan. Tamsak Dan, Ate Love, sabi ni Princess. Ayan, nandyan din si Princess Sita Ragsak. Ayan, madami kayong madidikitan dito, guys. Mga binababa ni Nightbot, mga legit yan. Ano lang kayo, sa comment niyo po, sa comment maglagay ng from Ilocos. Ayan, si Kakas Channel. Tikitan niyo din. Hi, sis Smile. Sabi, ayan, salamat sa pa-BG, Shamrock. Magmahalan, magdikitan, makipagkaibigan. Makipagdugsula. Ayan, hi Kakas, sabi ni Bojingjing Family Vlog. 14 million in the house. Hello, hello. Ayan, sino yung nangangailangan ng WH dyan, guys? Mag-press 1 para maglaro tayo.
Hi, CJ Flores, sabi ni Bojingjing. Hello, si Shemra. Ano po bahay mo po? Sabi ni Shemra. Ayan, nag-press 1 si Shemra. Iisa lang yung nag-press 1. Guys, mag-press 1 yung gustong maglaro. Funny to. Funny palaro. Funny. Mag-e-enjoy kayo sa aking palaro, guys. Magpapagod pa kayo. Ayan, 15 million in the house. Hello. Aloha. Mabag-at ako yan na. Nagaduin ninom mo kaya mo. Naginom ko hindi kalmana. Wala kang karera ngayon, sis. Meron, sis. Eto, wait lang. Isi-share ko. Magpapakarera ako ngayon, guys. Ayan. Sedna Bugnusen. Back with harang, sabi niya. Wait lang. Magpapakarera ako ngayon, guys. Kaya, stay put lang kayo dyan. Stay put. Maglalaro tayo, pero etong emoji muna para mas madaming sasali. Ayan, press 1 yung gustong magpalista, guys. Shemra. Sis Debbie. Smile. Ate Marisa. Ayan, hi, Bujingjing. Ayan, nag-press 1 si CJ. Ayan, 18 million in the house. Wow. Ayan, guys. Mag-press 1 kayo kung gusto nyong sumali sa aking karera. 5 hours, watch hours, guys. 5 hours. Ako lang maglalaro, ha, sabi niya. Meron na nag-press 1 kanina si Shemra. Nag-press 1 si Sis Ismail. Ayan. Bale, 5 na yung nailista ko ata. 1, 2, 3, 4, 5. What are you doing? Ayan, guys. Sino pa yung sasali, guys? Kasi mahirap ako na nayayo. Hey. Ayan, 17 million in the house. Ay, hehe. Ito na lang. Kuya Val, gusto mo sumali? Val Peñaranda. Wait lang, ililista kita. Ayan, dahil si April pa. Ilista natin si April. Kasi mas masaya kapag marami. Si Bujingjing. Ayan. Ang gagawin nyo lang, guys, is i-cheer nyo po yung ano nyo. Parang iba yung na-share. Iba ata yung na-share ko. Wait lang. Ayan, ang gagawin nyo lang, guys, is i-cheer nyo ang iyong mga emoji. Haba ng harang, bukas pa ata matatapos. Ayan, mag-ano na tayo, guys. Start na ako at warm up muna tayo. 3 hours muna. 3 hours, watch hours.
Ayan, mag-cheer na kayo dyan. Mag-cheer kayo ng anyong mga emoji, guys. Walang nag-cheer? Go, smile. Ayan, harang madam, sabi ni Benji. Sunod ko ka. Bista kita sa susunod, Benji. Go, sabi ni Ate Marisa. Ayan, dalian nyo. Go, smile, sabi ni Smile. Ayan. Magmahalan kayo dyan. Ayan, mag-cheer kayo dyan, guys. Ama Ganitano, hello. Ayan na, sabi ni Sis. Ayan, wait for me. Hala, sabi ni... Ayan, sabi ni Bujingjing Family Vlog. Mag-ano, Bujingjing? Mag-cheer ka dyan, Bujingjing. Shoutout from UK po, sabi ni Amor. Ayan, magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Amor. Thank you so much. Paano ba yan? Ay, sino ang nanalo? Si CJ Flores ang nanalo, guys. Wait lang, ililista ko para alam ko yung mananalo. Para alam ko yung i-play ko. Pangit ng ballpen. Ayan, wait lang guys. Mag-press 1 na lang yung 10, 11, 20, 22. CJ. 3 hours. Second game, 3 hours ulit bago mag 5 hours. Ayan, dapat ba nagta-type? Sis, para masaya, mag-type na parang i-share mo yung ano mo. I-share mo yung iyong emoji. Ayan, 16 million in the house. Wait lang at maglilista ako ulit. Edit. Ayaw na. So, parang clear. Smile, CJ, Bujingjing, April, Benji, Marisa, Emra, Dancing. Sino pa guys? Sis Debbie, Lady New Zealand. Tamsakdan, I won ho, sabi niya. Ayan, press 1 yung gustong maglaro guys ng ating karera. Watch hours po. Ayan, ang nailista ko si Sis Smile, CJ, Bujingjing, April, Benji, Marisa, Shemra, Dancing, Sis Debbie, BD New Zealand, si Val. Val? Sino pa? Para minsanan lang yung edit. Ayan, Rachel Danho, sabi niya. Tamsak Danho, sabi niya Rachel. Ayan.
Ayan, hi Amor Ganitano. Pwede ka lang pong magbaba ng bahay mo dyan, Amor Ganitano. Ayan, okay na siguro. Nasa work pa host, kaya nakamute. Sige lang. 16 million in the house. Hello. Okay na siguro yan kasi wala na nagta-type. 3 hours ko para mas matagal. Ayan, mag-cheer kayo guys. Ayan, start now. Ayan, nag-start na guys. Mag-cheer na kayo. Go, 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 sabi ni Bujingjing. Ayan. Ayan, nangunguna si Smile. Humahabol si Sis Debbie. Ayan, ayan. Bumibilis ang takbo ni Benji. Three hours ulit ito. Ayan, ayan, ayan. Uy, ayan. Harang pa lang sabi ni Shawarma. Kulelat no, Benji, sabi. Ayan, thank you so much. Uy, ayan. Habol, Bujingjing. Wait lang, mi. Uy, kaya pa yan. Ayan, ayan na. Ay, nako. Ayan, Dan Harang sabi niya. Ayan, kapos na. Ayan, pakpay. Ayan. Nagutom ako, di na makatakbo ha, sabi ni Ate Marisa. Ayan, bayan, sabi. Ayan, ayan, yun. Pasok na, sabi ni Shawarma. Ayan, naka-BJ si MB Makulit. Ayan, 16 million in the house. Hello. Tubig, sabi ni Bujingjing. Ayan. Hi, ayan, naparagsitak nga tumaray, sabi ni Bidi. Ayan, halasan na mi, sabi ni Sis Debbie. Andun na, naka-smile pa. Ayan, 17 million. Ayan, kapoy na. Iwan na naman, sabi ni Bujingjing. Ayan, ayan, mahina si Ate Marisa pagatpatan. Hindi makatakbo. Ayan, 16. Ayan, kaya pa sa anak nga kasta nga maabot kala, sa mabawot kala sa kalola. Benji niya nga ganan kulelat. Kaloka, ayan. Ayan, 1 minutes pa guys. Madami pang pwedeng mangyari dyan. Kaya galingan nyo ang mag-cheer para kayo ay manalo. Ha, sabi ni Shawarma King. Ayan, 15 million in the house. Ay, tapos na? Ay, ang nanalo ay si Ate Marisa Pagatpatan. Hala, umatras man rin. Ayan, congratulations Ate Marisa Pagatpatan. Ikaw ay nanalo ng 3 hours watch hours. Ayun, ako. Ayan, refresh. Kung ano-ano na napindot ko, ha, sabi ni Sis Debbie. Ayan, salamat. Ayan, for the next round, guys, is ang susunod na rounds, guys, is 5 hours na ito. 5 hours. Awanan manong bidi na awan jay parag sitmon kunana ni
Ayan, I like channel. Hi ho, sabi niya. Ayan, salamat. Magdikitan muna kayo guys bago yung third game. 5 hours na yung third game. Ayan, ay magmahalan muna kayo. Bago yung third game. Ayan. Hi, I like channel. Ayan, 15 watching. Ayan. Hi po sa lahat, sabi ni I like channel. Shoutout BD New Zealand, sabi ni MB Makulit TV. Ayan, thanks, sabi ni Smile. Ayan, salamat. Bilis Smile. Uy, ayan. Harang manin, sali ako sis, sabi ni MB Makulit. Sige. Wait lang, i-edit ko lang ito. Hindi na siya may edit. Ulitin ko na naman. Alisin ko yung hindi na nag-share, no? Ayan, press 1 yung gustong sumali pa, guys. Kasi mahirap siyang i-edit. Kalkalpas ko na nga isuhan nak makataray, sabi ni Benji. Ayan, nag-press 1 si Benji Aquino. Ayan, 12 million in the house. Hello. Magpalista na guys. Ayan, naglista ko na si Makulet. Nalista ko na din si Sis Ismail. Nalista ko na si Benji. Nalista ko na si Sis Debbie, si Bujingjing, si BD, si Ate Marisa. Nalista ko na sila. Ayan, nalista ko na din si CJ. Ayan, 5 hours to guys ha. 5 hours. Ayan, inom muna ako tubig, sabi ni Sis Debbie. Ayan, nandyan din sa Anti-Pilipina. Sali kante. Sali natin sa Anti-Pilipina. Mag-cheer ka Anti-Pilipina. Ayan, 9 million. Okay. 5 hours to guys.
ako na mag-play. Yung nakaraan ay si Honey Bunny yung nag-play dati. Yung nanalo ka dun sa Sis Debbie. Go! Ayan na. Mag-cheer na kayo. Sali tayo, sis. He. Pilipinas, sana makapayat yan. Ano, he. Oo nga. Game na. Ayan na, ayan na. Mag-cheer na kayo, guys. Mag-cheer, cheer, cheer. Ayan, ano kayo, gamay, mag-cheer na kayo. 1 minuto pa. Go, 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 sabi ng Pilipinas. Ayan, ayan na. Ayan, 11 million gising. Ayan, go, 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 go. Sino kaya ang mananalo sa inyong? Ayan, sino kaya ang mananalo? Ayan, seconds na lang, guys. Ayan, 30 seconds. Makulit, go! Sabi, ayan, seconds na lang. Nangunguna ay humahabol pa si Sis Debbie at saka si Ate Marisa, si Makulit, si BD New Zealand. Hoy, si BD New Zealand ang nanalo. Congratulations, BD New Zealand. Congrats. Bakit yung hindi nag-cheer ang nanalo? Yung nanalo hindi nag-cheer. Wala siya host. Ayan. Wala daw siya. O, kung yung second niya mananalo, si CJ ulit. Apay jay timmayab meten. Apay jay timmayab meten. Oo nga, sabi ni Sis Talo na naman, sabi ni Bujingji. Ayan, andyan si BD New Zealand, naka BG. Andyan na. Ayan, Feng, MB Makulit, sabi ni BD New Zealand. Ayan. Idodonate mo ba to, BD New Zealand, kay Feng, kay Makulit? BD New Zealand. Wait lang, ililista ko, baka makalimutan ko. Ayan. 12 million in the house.
Idodonate daw niya pala kay MB Makulit. Sinigarod Kalangarod si Kapay Nangabak. Sinigarod Kalangarod. Salamat po sa inyong lahat. Ako po ay mag-drive muna, sabi ni Bujingjing Family Vlog. Sige sis, ingat. Ingat po sa pag-drive. At ingat sila sa iyo. Ayan, wait. Start tayo ulit ng 5 hours ulit. Bakit wala kasing nagsasabing add opponent dito? Hindi ko siya ma-edit talaga. Ayan, press 1 tayo ulit. Romar Rose, tamsak dan harang, sabi ni Romar. Ayan, pasali host, sabi ni Ate Jorel. Wait lang. Ayan, press 1 ang gustong sumali guys. 5 hours, watch hours. Press 1. Wow naman, BD New Zealand. Salamat bro. Ayan. Nakadikit na po ako sa lahat, sabi ni Bujingjing Family. Ayan, saan nga talaga mga baktiswitik. Salamat po ulit, sabi ni Bujingjing Family Vlog. Ayan, salamat din ho. Salamat din Bujingjing. Ingat sa pag-drive. Ayan, si Jarel, si CJ, si MB Makulet, si Smile. Press 1 guys, para mag-start. No. Ayan, 4 pa lang yung nag-press 1. Pwede pang mag-press 1 yung na hindi pa nananalo. Hanggang 2 lang ha. 2 beses lang dapat manalo. Ayan, MB Makulit TV ngom, successful met tayo pa nagsabawil ha. Ayan, hanga kailangan ni BD New Zealand ti watch hours. Ikatun tayo. Sige. Sino pa ba yung hindi ko na-lista? Smile. Ay, lista ko na lang kababae. Ayan, start 5 hours guys. Go! Cheer na! Ayan, mag-ano na. Ay, bakit wala? Wait lang. Nawala yung pangalan ni Ate Jorel. Wait lang, clear ko na muna. Naidistakot ko.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, nagbaba ng bahay si Amor Ganitano. PT. Ayan, start na tayo guys. Go! Ayan, cheer na kayo guys. 1, 2, 3, 4. Mag-cheer na kayo. Salamat sa Pabiji Dancing Diva and Roma Rose. Ayan, 13 million in the house. Darasem makulit at dados kwardos ko. Ayan. Makabandog, nakakapagod nga lang mag-type dyan. Ayan, 8 million in the house. Hello. Ayaw, sabi. Ayan, sino nang nanalo? Ay. Ay, wag mong sabihin si Kapsat Bidi niya sila ulit. Si ay. Si CJ. Congratulations, CJ. Nagpartak lang at ang bidis ni CJ, humabol kay Bidi niya sila. Ayan, alisin na natin si CJ. Naka dalawang beses na siya. Ilang ano pa? Ayan, tamsak host harang. Ayan, eliminated na ako, sabi ni CJ. Eliminated na si CJ Flores. Kung sino yung nanalo, siya yung ma-eliminate.
Ayan. Yung nasa listahan si Sis Debbie, si BD, si Ate Marisa, Ismail, Makulit, Benji, and Ate Jorel. Ayan, 5 hours ulit guys para matapos na yung pa-game ko ng WH. Go! Ayan, start na guys, start na. Mag-cheer na kayo guys. Good night, Auntie Filipina. Good night. Dan sa so ako na di emojik sabi. Why nakaso ako? Ayan. Ayan, bilisan niyo. Ahan, candy yun. Candy yun, Ate Jorel, yung candy. Yung candy na ganon. Yung parang, aji pakawan ti payong. Natutulog pa yan. Napa-smell si BD New Zealand, oh. Ayan, sino kaya ang mananalo sa inyo? Ay, bumibili si Sis Debbie, oh. Oh, may chance pa si Sis Debbie. Oh, oy. Ayan, 23 seconds. Ay, bumagal ulit ng matras. Ay, umatras si Sis Debbie, kaloka. Ayan, umuusad ulit. Ay. Kaloka. Congratulations, Smile. Ayan, ang nanalo ay si Sis Ismail. Ayan, Yahoo! Ayan, alisin ko, mag-try ako ng pero 6 lang yung sasali. 6 lang yung pwedeng sumali dito sa next round, guys. Yung hindi na lang nanalo, yung hindi pa nanalo yung ililista ko. Marisa, Benji, Makulit, Jorel, Sis Debbie. Sino pa? Yung hindi pa muna yung ililista ko dito na hindi pa nanalo.
Bilis naman. Ay, may space pa isa. Bahala na dyan. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na? Itlog ngayon, itlog. Ayan guys. Mag-start na in 3, 2, 1. Oy. Ayan, oo, itlog sis. Kaya mo yan? Habol, sabi niya. Next, kalamansi, he, sabi niya. Ayan, sino kaya ang manaka? Ayan, si Makulit ang nangunguna. Ano yan? Pakitang gilas or mauunahan? Para lang silang matatanda, guys. Yung paglakad nila, para sila ang tatanda-tanda na nila. Oo nga, parang nakaline lang yung 5. Ay! Ba't parang walang gustong humabol kay Makulit? Oh. Ayan, seconds na lang. Ay, malapit na si Sis Debbie. Ay. Paasa MB Makulit TV. Ay, ayan. Ay, nahulog. Parang hindi siya mazumba. Uy, sino kaya ang may ice? Kaloka, si Benji ang nanalo. Congratulations, Benji Aquino Mix Vlogs. Ayan, end na po ang aking palaro. Kasi mahirap na yung mabuntuhan ako ng aking i-play. Congratulations sa mga nanalo ako. Congratulations na rin sa hindi nanalo. Ha, charot. Ayan, grabe si Benji. Ayan, oo nga, talagang binilisan niya talaga. For the first time, sabi, ang bilis tumakbo sa huling segundo. Oo nga. Sabi niya, relax ka lang dyan, Benji. Sabi niya, kapag seconds na, saka ka lang niya kabokya.
Ayan. Thank you so much. Ayan. 5, 10, 15, 20. 25 na kasi eh. Bijilangga po tayo online class affected the connection. Buffing all the time. Sabi ni Kabsat Pomagnirob. Ayan. Thank you guys. Next time ulit ako magpalaro. I-play ko lang yung mga nanalo. Mahirap na kasi may mga members pang i-play. Ayan, salamat sa nakisaya guys. Thank you, thank you. Ayan, sa 9 million in the house, magdikitan muna kayo. Kung hindi nyo pa po nadidikitan si Sis Debbie Bustamante, dikitan nyo na guys. Si Kabsat Pro Magnirob, si Marge Uy, dikitan nyo na sila. Si April, si Simply Hidden Farm, si Benji, si Ate Ashnix, ay si Jorel, or si Ashnix Channels. Ayan, si Kabsat BD, may LS po, ay may premiere po siya in 1 hour. Dikit na si Sis Debbie, sabi ni Benji Aquino. Salamat sa paharang. Thank you so much. Ayan, 7 million in the house. Next time ulit ako magpapalaro. Ayan, 7 million in the house. Hello. Si I Like Channel, guys. Tikitan nyo po. Ayan, 7 million in the house.
Ayan, 8 million. Hello.
Sige sis, enjoy your lunch. Isayaw ng mabagal. Punta, balik kita. Mahalin ka. Nge, nahuli na si Ate Marisa.
Hi, Don Diego TV. Hello po. Target na host. Nasaan po kayo? Andito lang po. Ayan. Hello. Hihiling ko kay bahala. Sama tayong dalawa. Wala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal. Kaysa ka na ang buwan. Tagaan. Auntie Joanne, hello. 2 hours ko na lang to, guys. 12 minutes pa. 12 minutes pa, mag-e-end na ako. Thank you. Guys, nandito po kami sa Spirit Mountain para magdiin po na Halloween costume. Ganda pala ni Ilocana, sana all. Grabe naman yan. Sana maganda talaga, no? Thank you naman. Kahit hindi totoo.
Ayan, 7 million, 10 minutes na lang po at ako'y mag-e-end na. Thank you sa inyong lahat. Marunong po kasi ako magsabi ng katotohanan, taga-Encantada ka, ano. Grabe ka naman, oy. Ayan, harang ulit. Sana all taga-Encantada. Sis, harang ulit, sabi ni CJ. Ayan, salamat sa mga paharang nyo dyan. Ayan, magdikitan muna kayo dyan, guys. Habang hindi pa ako natatapos. Ayan, dikitan mo sila lahat. Don Diego, kung gusto mong magdikit. Yang ating mga member. Seconds lang harang mo, sis. I'm here na, sabi ni Sid. Pangit ng animation. Sakit ng tiyan ko. $8 million in the house. Hello. Ayan, refresh, sabi ni Sis Debbie.
Ayan, refresh. Ayan, 7 million in the house. Ayan, 5 minutes na lang. Mag-end na po ako. Really? Ito siya kung naka-full screen. Ganyan. Yan. Sabay pakindat-kindat. Hi, Don Diego TV. Ito na ako. Naka-full screen na. Ayan, kay Bayan Vlogs, thumbs up dan Ate BG, sabi niya. Sige, malapit na rin ako mag-end in 2 minutes.
Ayan, harang, sabi ni Ate Jorel. Three minutes, sabi ni... Oh, hintayin ko muna yung nagpapaharang. Ayan, Lloyda, hello! Pero mag-e-end na ako, guys. Thank you so much. 1 minute pa sis, sabi ni CJ. Salamat, Kabsat Lloyda. Ayan, thank you so much, guys. Mag-e-end na po ako. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Till next time. Ayan, thank you so much, guys. Mag-e-end na ako.
Ayan, thank you so much. Thank you, Sis Debbie, Loida, CJ, and Dancing Diva, Benji, at sa lahat ng mga nakabidi dyan. Ayan, Don Diego TV, thank you so much. Ayan, mag-end na ako, guys. Ayan, good night, and see you again tomorrow kung mag-LS ako. Kasi unplan yung mga LS ko. Love you po, host Ganda Lalap, sabi ni Loida. Ayan, see you, sis, sa messenger. Ayan, thank you guys. Thank you. Bye.